Hindi pa po ako nakapunta sa gano'ng lugar. Yung lahat nakaano sila, nakahubad. Tapos naglalakad sila lahat nakahubad. Para sa akin siguro yung top 3 na lang po, yung mga ginagawa po namin na Taray, may top 3. Countdown yan, B. yung first po, yung sa eroplano po, yung ano yung kinamay. Pagkatabi po kami sa nung pauwi po. Tapos kinamay niyo po ako sa eroplano. Yung pangalawa naman, yung top 2 mo. Yung ano naman po yun, yung sa bus. Kami, nasa ibang bansa din po to na bus. Tapos, may nakaupo po sa harap, pero sa likod wala po. So, doon kami umupo sa likod. Tapos, doon naman po, inano ko naman po siya yung parang, ano ba yan, ihip na trabaho. Ihip trabaho. Buti walang nakakita naman sa'yo, wala namang nahuhuli, ganun. Wala naman po. Talaga, so paano? Like, may takip ba kayo? Ano? Wala kasi mataas, 'di ba po yung bus, mas matataas yung mga upuan. Yung top 1 po, actually nung una, hindi pa po ako nakapunta sa ganung lugar. Yung lahat nakaano sila, nakahubad. Naglalakad sila lahat nakahubad. Parang nagulat po talaga ako kasi yung nakita po ako biglaan na lang po na sa kabila, yung parang nakita talaga, alam mo yung first time mo nakita sa harap mo, yung naggaganon. Parang Eh, anong ginawa ninyo ng jowa mo nun? Nung time na yun? nung time na yun, habang nanonood kami, hindi lang naman kami nanonood, may iba din. Hinahawakan niya po ako sa dibdib, gano'n, habang tumitingnan kami. Pero ako, grabe yung kaba ko. Pag-palpitate ako, tapos yung, grabe yung ano ko, yung, sumasakit yung ulo ko. Sumakit yung ulo mo, pero Yeah. pero natuwa ka sa ulo niya, ganon. Siyempre po, galit na galit yung ulo niya. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell para lagi kang updated sa amin.